Ayan mga ka-idol, siyempre good morning. Ayan mga ka-idol, ayan nakita nyo yan. Siyempre mga ka-idol ngayon, kukuha tayo ng barilis ngayon. Tingnan natin mga ka-idol kung barilis yung kukuha natin. Ayan, siyempre mamaling tayo ngayon mga ka-idol. Ayan, sipot lang kayo mga ka-idol kung anong mahuli natin ngayon. Hey! Doon na ang barilis. Daming barilis doon. Hey! Bukat na rin mga idol. Dito mo ito ya? Oh. Ayan na mga ka-idol Abangan nyo kung anong mahuli natin. Huwag kayong kukurap mga ka-idol. Maraming barilis dito. Hey! Ayan Tingnan mo. Dami na sunod bay. Kapal na sunod. Oh. Oh. Laki mga idol. Hey! Diba? Ano? Kuha nagbarilis. Ayan mga ka-idol Tingnan mo yung huli natin. Hindi lang. Barilis. Malaking barilis. Anak sa barilis mga ka-idol. Kuha ang anak na sa barilis. Hey! Kuha natin Ayan. Ito yung baby shark. Baby shark mga ka-idol Ayan, may baby shark tayo. Ayan. Turam, good pa. Pro. Diyan, pusik oy. Yung ibuslot, talag bangag. Yan yung lahat huli natin mga ka-idol Baby shark. Baby shark. Ayan mga ka-idol, baby shark mga ka-idol. Sabi kayo? Hello? Pro. Nubid na. Oh, tara mga ka-idol. Langambak ng baby shark. Boss, baby shark na boss. Oh, baby shark. Ayan, mga ka-idol, daming baby shark natin dito. Tara. Kundur raya. Ay, Ginagawa mo. mau na ako nasa tunga. Mau na ang baby shark ko. Hey! Na, kana. Yan mga ka-idol. Pila mga ka-idol. Kasi makuha naman rabos. Ano yung sa kanang gagmay nga barilis ba? Yo, baby shark Hey! pa. Sayang mga ka-idol, nang ano siya. Nakatakas.
Yan mga ka-idol, oh. Marami-rami yung huli natin. Ayan. Kakuha tayo ng baby shark to. Hey! Baby shark. Dako sa usod to eh. Dagko kayo. Oh. Yan, baby shark yan mga ka-idol. Ayan, oh, may usog tayo mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Hey! Baby shark. Pila ka buhok? Tulo. Tulo. Hello, ito. Uy, kaya mga ka-idol, ito yung kuha natin na ano. Baby shark. Ayan, baby shark mga ka-idol, oh. Yan. Balik 3. Meron pa sa ilalim. Tingnan mo na. Ayan mga ka-idol, oh. Ito lahat yung huli natin, oh. Oh, di ba? May pang ano na tayo, may pang ulam na tayo. Sulbad ang pamahot pero baby shark ko. Oh, no! Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching mga ka-idol, di ba? Daming baby shark. Ayan, thank you, bye-bye.